Malakas ilaw mo? Sunod ka sa akin, wala akong ilaw eh. Hey, what's up? Welcome back to the Greyt Journey. So now we are cruising the Anghari Road as we're going to Patungan Beach. Nakisabit lang ulit ako sa ride na to. Ang mapapansin sa video, wala yung mga motor kasi ako yung spearhead. Aware kasi sila na parang backyard na natin yung Kaybiang eh. So lagi tayong nandun eh. So ako yung pinag-spearhead nila since kabisado ko yung daanan. And since dun yung jump off namin sa Paranaque, Sukat, dito ko sila dinaan sa Anghari. The thing is, wala akong headlight. Well, meron akong headlight pero kumukurap-kurap at mahina siya. Pero okay lang kasi marami ng street lights dito. And pag may kasalubong, maliwanag naman yung park light ko. So sa mga nakapanood ng third review ko ng Cafe Racer 152, alam nyo na kung anong headlight ko kaya bibili nun. Mabilis siya masira at kung hindi mo siya sira, mahina. So bumili ka ng iba. And huwag nyo itong tutularan nag-rides ng sira yung headlight. Nagkataon lang talaga na napansin ko nag-rides na kami, sira pa na yung headlights ko and we have no other option kundi ako lang talaga yung mag-spear. Exciting to. Makita-kita nila sa Patungan at sa Kaybiang. Ano na? Paspasan ng konti? Sorry, first time ko kasing mag-i-spear eh. So hindi ko alam, kanina masyado daw akong mabilis. Though diretso lang naman yung daan. Pag may paliko, syempre hinto ko. Pero ngayon, nagbagal ako 60. Paspasan ko doon ng konti. So maybe mga 70 tayo ngayon. Open Canal Road na tayo, going to Amaldo Highway. Nako-conscious ako pag bumubusina sila sa likod eh. It's either masyado ako mabagal or masyado ako mabilis. Hindi kasi ako sanay sa ganitong malaking grupo. Usually tatlo lang kami ni Jimmy and the Reds, or hanggang 5 lang. Ngayon kasi mga nasa 10 motor kami and lahat sila may back ride. Ako lang wala. Joke lang, may back ride ako. Yung backpack ko, ang laki. So hinto muna kami dito sa convenience store. Kakapit daw muna sila. Yung iba sa amin naantok eh. Dito na kami sa kahabaan ng Amaldo Highway. I believe malapit kami sa crossing ng General Trias sa may Petron. Kung nag-ride kayo papuntang Kaybiang, familiar na kayo doon. Gentry na tayo sa crossing ng Gentry. Pag karating doon, kakaliwa tayo, diretso na yung papuntang Naik. Oo, layo-layo pa. Pagka Naik, kalahati. Oo, pagka Naik, papunta pang Maragon doon, paakyatan natin. Bumili na kayo ng Energy drink. Oo. Ano naman dito? Oo? Kalubak. Kalubak lang talaga, kaya mas masarap yung bangka. Oo. Kaya pala ino-offer doon sa unahan sa Kaybiang yung bangka, no? Oo. Pero magkano naman ang bayad doon? Parang lang din. 200 lang din. Mas maayos na ngayon. Ang huling punta namin dito, umuulan eh. Sobrang putek. Ulang pa rin, wala pa sa 25 ko ano. Tawa-tawa, tinatawa ng ito yun. Uy, Kama niya, pantagayan. Ay, shot na siya. Wala yun. Pambundok. Pambundok yan. Grabe talaga si Cabri. Ano ginawa mo? Si The Greyt Journey yan. Si Bars ka, di ba, sa GC? Huwag ka matakot sa ban. Matakot ka pag di ka pinaglaban. Grabe si Manong. Grabe mga hugot ng mga taga-ano, Tacloban eh, no? Sabi ni Kami, once nasaktan mo nga yung gaganti sila. Kailangan natin ng milag. Si Batusay. Hey, what's up? Welcome back to the Greyt Journey. Here we are again at Patungan Beach sa Barangay Patungan. If you're watching my videos, so napanood nyo na dito na ako nanggaling before with MSR or Masbil Sukat Riders Club. Now nag-rides na naman kami with True Magdamo ng Masbil din, taga Masbil din sila. Mga kumpare at mga kaibigan ko to. Magdamag kami, nagiinom, wala pa kami tulog. Happy birthday sa'yo!
wish para sa asawa. Yun. Pinakasawa niya, puta na TV yung motor mo. Nakita ni Bulitan, tatarin na naman yun ngayon. Pangbenta na talaga yun, sa alagaan eh. Hindi na yung pangkakay eh. 500. Alam mo rin, yung native doon nakakawa. Wala na, naibenta na ako ako. Oo nga, panlaban yun eh. Ano pag panlaban, nakakaawa. Pag hindi panlaban, pangkatay. Pinagkakakitaan na tayo ni Empal. Isa isip, isa puso, magkapatid kahit na di magkadugo. Mauna ang mga aral na naging gabay at tumubog mula sa aking pagkatao. Ikaw at ako, o maging sila, tuloy lang sa inaasam na pagkakaisa. Kahit magkaiba at hindi pareho, respeto pa rin naman sa kahit anong tribo. Arriba, arriba, kapatiran na hindi katulad ng iba. There's nothing special about the beach, and in fact I actually have an event na pupuntahan ko dapat na mas maraming content na pwede kong i-produce, like Hammock Fest sa Barangay Wawa Rizal sa Mahogany Camp. Pero I chose to be here not because of the view or the venue, but because of the company. Syempre mas marami yung kakilala dito. Tumbling. So, yan, dito ako. Nakainom ako eh. Hindi ko alam kung ano magiging resulta ng content na to. And when I'm vlogging, I don't plan ahead. Impromptu nga ako eh. So kung ano yung mangyari, yun lang ini-edit ko. Bahala na kung ano mangyari sa amin. Wherever the fuck you are, mountain, beach, kahit saan, sa bahay nyo, nigarilyo kayo, patayin yung upos, lagay nyo sa bulsa nyo. Huwag nyo itatapon kahit saan. Ay, ito ano to eh. Galing ano to eh. Saan galing yan? Saan galing? Sa ilog. Sa Galing ilog yan oh. ilog. Tingin mo. Sa tingin mo. Hindi pa ako ma-full. Puti ba ako po? Ang lalaki ng bato. Pero hindi siya ganun katatag. Natatay ako. Tatay yung kasama namin. Tingin sila. Titisin natin to. Mga nakapa. Ako. Swimming shoes, motherfucker! Invest on this one. Pwede itong pang swimming. Nadala na kasi ako sa mga injury sa paa eh, pag nasa beach. Lalo pag mabato, masakit, mahapdi. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Alam niyo naman, nakita natin ang mga babato. Pero okay lang. Dahil sa The Greyt Journey, okay lang yan. Ayun na, lumusob na po siya, mga kapuso. Mukhang lulusob tayo. Ito tayo, mayroon tayo. Masyadong malakas yung pressure, di namin kakayanin. May mga naka-bikini pa doon. Ayun sa taas. Mapipressure ka. Wala pa yung tubig. Hindi ko makita yung ilalim. Pre, si Urchin! May si Urchin tayo na mataan. Kahit matusok ako. Mga galaw sila. Para isipin mo nagbubot ka ng marmol. Tatlo! Wait lang, wait lang. Yan, lumabas na. Wait lang. Tatlo. Next. May isa pa. Parang itlog, gago. Wag na. Angat nyo, ako kukuha. Angat. Oh, game. Sige, oh, yun oh. Sige, naamat ka na dito oh. Buhatin na talaga. Malaki. Mamaya na kayo, dito muna kami. Ano yun eh, nakikisigaw kayo eh. Game. O wag na yan, Pan. Never mind. Ito, palo. Hindi nakadikit sa bato. Wait lang. Hindi ko susukuan, malaki to eh. Game, but... Oh, ayun o, ang laki o. I don't need your fucking help! Ang laki oh. Laki. Solid eh. Knock! Video. Saan? Huwag ka malikot bata, huwag ka malikot. Starfish yan, starfish. Ay, starfish lang. Starfish lang yan. Huwag ibila. 1, 2, 3 oh. Putang ina. Ano? Nahuli namin kanina sa tulong ng mga tropa. Sa tulong ng mga tropa, nakahuli ng gagamba. So hindi ko alam kung paano kakainin to, pero palagay ko lang ganito. Magkakamali ah. So ito yung kinakain ko yun. Sarap pre. Masarap para talaba. Sarap.
Mukhang mga Ito mabibig. binabayaran ng mahal eh. Ito. Ayan. Gago, masarap, seryoso. Dito nga pala si Boss B. Shout, baka pumapatay ng mga animals. Ito, pinapatay natin to kasi malaki na. Oh, yun. Yan yung paliwanag. Yung dilaw na yan. Yan yung kinakain dyan. Sabi mo, pre. Sabi mo, Sulukuhin na po kinakain nila yung kulay dilaw. Di ba lasa talaba? Sarap. Napakatindi! Kakainin niya pati direk. Ay, grabe. Pag nakita ni Jen, yan, hiwalay talaga. Ang gulo lang kayo eh. Hoy mga vlogger, alam ko na style nyo. Diba matusok tayo? Ang masasabi ko dito, napakasaya. First time ko sa 8 years na nagkaroon ng mga event ngayon ako nakasama. Kaya sobrang saya ko. Sa ilong ko lang yata nakatutok yung buhay. Tsaka ang hindi mapapantayan ng iba, yung samahan namin na wala tayong samahan. Na wala samahan ng loob. Wala tayong samahan. Bawi. Mga idol. Baka may gusto kong batiin. Wala akong babatiin. Anong gusto mong gawin? Masaya lang. Sino mga babatiin mo? Batiin mo muna si Biang Biang, iniwan mo. Shoutout kay Annalyn tsaka kay Clark. Bigyan mo ko ng beat na malupit para na ang triple time akin ang inalabas quadruple time. Akin ang inalahat pagka sa tropa ko ngayon akin ang isisiwalat. Tropa ko ngayon akin ang minamahal pagka sa tropa ko ngayon akin ang isisiwalat. Si Bars nga pala ang tropa magda mo. Malupit ito, kustamag ito. Hindi mo nagbibit. Hindi ko na alam pagka sa tema pa lang wala na akong masabi. Kaliwa at kanan pero kaliwa. Kaliwa. Pero kaliwa. Alright. Pakangas mo, pukin ang ina mo ka.